The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Maya Paldo Cabalen, magandang araw mga karehiyon. Ako po si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak. Sa bawat panahon ng krisis, may bagyo man, lindol o gulo sa lipunan, isang salitang madalas nating maramdaman, takot. Pero kailan nagiging banta ang takot? Kapag ito'y ginamit para manahimik tayo o kapag pinipigil tayong kumilos? Kapag sobrang takot natin, tayo'y napaparalisa, hindi ba? O kaya na may sobrang nagpapanik. Minsan, nawawala tayo sa sarili at kung ano-anong mali ang ating nagagawa. Kumbaga, nawawalan tayo ng direksyon. Sa bawat panahon ng krisis, may bagyo man, lindol o gulo, kinakailangan unawain natin ano ang pinanggagalingan ng ating takot. Sa araw na ito, pag-uusapan natin itong napapanahong tema na ito, ang takot. Naalala ko, Colonel, nung maliit ako, ewan ko, matanda ako sa iyo, alam ko. Baka matanda ako sa iyo ng 10 years o 15 years. Nung maliit kami, ang pinantatakot sa amin ay white lady para hindi ka lumabas sa gabi. Di ba? Bago ang lahat, bago natin puntahan ang paksa na yan, I want to welcome all our guests today. Sa araw na ito, we have 3 distinguished guests. Kasama po natin ngayon, syempre, ang hepe ng Pampanga Police Provincial Office, walang iba kundi si Police Colonel Eugene Marcelo. Siya po ang Provincial Director ng Pampanga PPO. Kasama rin natin si Miss Rochelle Fernando, kinakatawan naman niya ang City of San Fernando, CDRRMO o City Disaster Risk and Reduction Management Office at isang kabataan na madalas na nating naririnig ngayon. Dati tahimik, no, ang kabataan, pero ngayon naririnig natin ang lakas ng tinig ng kabataan. At one of them is here today with us, the President of the Political Science Society of the National University in Clark. Yan din yung kurso ko nung kolehiyo. At one point, Mr. John Lucas Xavier. Bumati muna po kayo, sir, sa atin pong mga tagapanood. Again, magandang hapon po. Ma'am Sonia, salamat po. At, Sonia na lang po ang tawag niyo sa akin. Miss Sonia, maraming salamat po sa oportunidad na ibinigay niyo sa amin para maging guest dito sa inyong programang So to Speak. Maraming salamat din po sa oras niyo. Alam ko, busy kayo, pero you came all the way from your field work. And ma'am, kayo po. Hello po, good afternoon. Thank you po, tita, sa pag-imbita sa amin. Kasi ngayon sa panahon na to, kailangan natin yung paghanda at binigyan niyo kami ng oras na makapagbigay kami ng mga konting kaalaman regarding sa paghahanda po. Thank you for coming as well. And John? Okay, magandang hapon po at maraming salamat po, Tita Son, sa pagpapaunlak niyo po sa amin at naniniwala po kami na sa paraan pong ito, meron pong pwesto at boses ang kabataan. Maraming salamat po. Thank you. At siguro sa puntong ito, panoorin muna natin ang VTR na hinanda ng ating STS team. Sa mga nakaraang araw, naging sunod-sunod ang mga bomb threats sa ilang eskwelahan sa Pampanga. May mga nagpapadala ng mga mensahe sa mismong paaralan at sa mga estudyante. Noong August 2025, napilitang ipagpaliban ng Pampanga State University ang kanilang graduation rites matapos makatanggap ng bomb threat na kalaunan ay napatunayang hoax. Noong October 6, 5 paaralan sa Pampanga ang nakatanggap ng bomb threat. Kabilang dito ang Pampanga State University sa Bacolod, Mexico, Holy Cross College sa Santa Ana, Our Lady of Fatima sa San Fernando, at Pampanga Colleges sa Macabebe.
Bukod sa mga bomb threat na naiulat noong October 6, nakatanggap din ng katulad na banta ang National University o NU Clark Pampanga noong October 7, 2025. Dahil dito, pansamantalang nag-shift sa online classes ang universidad habang nagsasagawa ng inspeksyon ng mga otoridad. Ayon sa mga ulat, halos sabay-sabay natanggap ang mga banta mula alas 10 ng umaga hanggang pasado alas 2 ng hapon. Agad na nag-evacuate ang mga estudyante at rumonda ang mga pulis at K9 units. Pero matapos ang inspeksyon, walang nakitang bomba. Dahil sa mga banta, sinuspindi ang klase sa ilang paaralan para masigurong ligtas ang lahat. Pati ang Pampanga High School at Governor Rafael Lazadin Integrated School ay nakaranas din ng ganitong sitwasyon. Biglang pinauwi ang mga estudyante habang patuloy ang investigasyon. Sa gitna ng lahat ng ito, takot at kaba ang nangingibabaw sa mga estudyante at magulang. Sa bawat mensaheng nagdudulot ng takot, may mga estudyanteng napipilitang umuwi at mga gurong nag-aalala kung ligtas pa ba ang paaralan. Hindi biro ang epekto ng mga ganitong banta, kahit pa palabiro o peke. Ang seguridad ay hindi dapat gawing laro. Maraming katatakutan ngayon. Maraming banta ng bagyo, banta ng baha, banta ng lindol. Lately, yung lindol, maraming katatakutan na lumalabas sa Facebook, sa social media. Actually, yung iba hindi ko appreciated kasi parang dugtong-dugtong na information designed to sow bordering on panic. Yung bang hindi ka dapat matakot, parang yung information, imbes na yung information ay makatulong sa tao para maghanda yung tao, parang nagpapanik. Sa mga bomb threats, alam ko may mga nagpapanik. Minsan nga may stampede pa. Do you know na nung high school ako, muntik ako maging biktima ng stampede. Meron ako mga nakasabay, San Pedro Cotton. A long time ago, siguro mga 55 years ago, ganun na katagal, merong nanakot dun sa mga nagpenitensya, yung pang ganun yan, anong tawag doon? Yung pinangsusugat sa yung mga flagellants, di ba? Meron silang ginagamit na instrument. Imbes na sa kanya niya iganon, ginaganon niya dun sa mga bata. Yung mga nanonood, siyempre nag-atrasan. Pilapil yon. Nagkatumbahan yung mga nauna sa amin. Nagkaroon ng stampede. Mabuti hindi ako kasama dun sa mga talagang na pagtatapakan. Pero nakita ko marami, may mga duguan mga nasugatan. Yun kasing takot, nagkukos ng ibang feeling ng takot. I don't know, Colonel, kung kayo marunong matakot. Pero marami akong alam na mga tao na matatakutin sila. Ano man ang mapanood o makita, imbes na ang reaction ay positive, ang nagiging reaction ay negative. So itong sunod-sunod na bomb threats na ito sa mga schools, ano po ang inyong na-observe sa mga naging kilos ng academic community, lalo na mga kabataan doon sa mga eskwelahan na nagkaroon po ng mga sunod-sunod na bomb threats, sir? Tama po kayo, no, ma'am. Itong nangyayari ngayon sa ating mga paaralan, yung mga sunod-sunod po na mga bomb threat, alarming nga po, no? Alarming at it really cause fear among not only to the children, pati po yung ating kanilang mga magulang, concern, to include yung community na nandun. So, dahil nga po sa mga nangyayaring ganyan, nagpakandak na po ako nagpatawag na po ako ng meeting sa lahat ng mga school authorities to include yung ating mga K9 unit ng PNP at yung mga regional anti-cybercrime unit. Kasi po itong mga nangyayari dito, lahat nanggagaling sa mga messenger account nila. So,
meron po kasi tayong unit sa PNP na pagdating sa mga ganitong klaseng mga insidente, sila po ang tinatawagan natin. Sila yung may expertise regarding dito. Sila yung may mandato para ano. So kaya nga po dahil diyan, miniting natin sila para ma-synchronize, malaman na, maturuan din natin kasi sila po yung unang nakakatanggap ng informasyon, yung kung hindi mga teachers, mga estudyante, para maturuan natin sila paano makuha yung mga data. Kasi po, pagka late tayo sa oras, sa pagkuha nun, madidipit yung purpose natin para maimbestigahan, malaman natin kung sino yung tao na ito, no, yung perpetrator na to. Kaya doon pa lang, sa level pa lang nila, tinututuruan na natin sila para makatulong sa pagkuha natin ng pieces of evidence sa pagkandak nating investigation po. How do we know kung ang bomb threat ay totoo o hindi? Actually po, no, yung mga bomb threat, hindi po natin pwedeng pagwalang bahala. Masabihin natin na lahat ng mga... Actually, we have already 24 bomb threat sa mga schools natin dito sa Pampanga, no? Only Only this month po, kaya nga very alarming, kaya nga 24. yes po, yung iba nagulit na lang, yung ibang school naulit din, like yung sa may city colleges at saka yung sa may Olfo na Pero naulit do din. you know the people behind the bomb threat? Ongoing pa rin po yung ating conduct ng investigation. Ibinigay na rin po natin yung ating nakuhang mga data, yung tulad yung mga URL na kailangan natin kuha, pati yung Facebook, yung ID nila, na yun ang ibibigay natin sa Regional Anti-Cybercrime Unit para i-process nila yung ating yung mga data na kuha para sa pag-conduct natin ng in-depth investigation regarding sa identity po nung ano. Meron na po bang natukoy? As of Kasi the, parang si Congressman Pogi Lasatin, parang meron siyang kausap na estudyante. Well, naka-blur yung mukha. Opo. Yung sa Angeles po yun, ano, na allegedly, ini-report ng kanyang, ano, yung magulang niya. Ano. Ang magulang ang... Opo, na-check, tapos isinurrender ng magulang niya regarding dun sa nangyari. Dito naman po sa atin, sa Pampanga, ano po, dun sa mga na-imbestigahan natin, meron na tayong person of, meron na tayong identity nung dalawang nag-send ng message. As of the moment, hindi po natin pwedeng para hindi niya maano. Ano po? Okay. Pero meron na po tayong lead regarding po doon. Yeah. Were you in school, Jan, nung time na nagkaroon ng bomb threat sa NU? Actually, during that time po, I was just on the way to school. So, Okay. that was around 7:20 to 7:30 in the morning. So, hindi na po ako nakarating ng school kasi biglaan na pong nag-message na wag nang pumunta, ganon. At, pero sa balita ko naman po sa mga nandoon po sa school is, nakapag-evacuate po agad. Kasi, if hindi na po itatanong, yung po kasing alert po na bomb threat po sa National University Clark is nagsimula po siya sa pag-send po ng message sa mga student organizations, Facebook pages. So talagang estudyante po o student orgs po talaga yung unang pinagsabihan po. And medyo mas meron lang pong fear siguro sa mga kabataan, sa mga estudyante po doon during that time kasi it was not just a bomb threat but rather meron pong halo or statement doon na meron din pong mass shooting of faculty members and students. So, kaya po talagang kahit po papunta ako ng school, hindi ko na po itinuloy kasi nandun po yung fear na baka magkatotoo po yung threat na yon. Pero luckily naman po, since NU is actually directly linked with the SM Corporation, tumulong po sa investigation at pag-clear po ng establishment yung pong SM Emergency Response Team. So, very helpful po even our PNP. So, ayun po. After that, syempre, nagkausap-usap kayo ng mga kaklase mo, di ba? Yung Yes mga po. kaeskwela mo. Ano ang general sentiment nila o reaction nila dun sa nangyari na yon, na bomb threat sa school? Actually, in all honesty po, after po, kasi yung iba ko pong kaklase is nandoon na po and
since meron po kami mga activities po during that time, bigla po silang, hindi po kasi parang sinabi po agad ng mga security guards na meron na pong threat kasi nga po siguro to not cause fears po sa mga bata. No? So, nung nalaman po namin na meron na pong bomb threat and all, napag-uusapan po namin na paano kaya yung mangyayari. Siguro, wag na muna tayong pumasok para maiwasan natin yung possible na caution or risk na mangyayari. So, talagang meron pong fear, meron din pong mga diskusyon na sino, syempre po as a student, talagang unang iisipin mo, sino kaya yung may intent na gumawa na ito? Syempre, bilang pong galing po kami sa disiplina po ng political science, parang napapaisip po kami kung bakit at ano po ba yung mga rason kung bakit nangyayari yung ganitong bomb threat, lalo na po sa NU Clark na bagong establish pa lang po na paaralan. At maraming apektado sa school activities ninyo, syempre. Yes po. Pero ano yon, isang araw na wala kayong pasok? Ang nangyari po kasi during that time, ang naging response po ng aming eskwelahan, kasi in a span of 2 to 3 hours po, na-clear na po yung area dahil po tulungan po yung crisis management authorities po ng NU Clark, pati po yung PNP. So, in those hours po, agad po siyang na-resolve. Pero, after some deliberation po na mabilis, nakapag-decide po yung aming Student Development Activities Office, pati po yung executive director po namin na i-ship po ng remote synchronous na lang po yung aming klase. So, ayun din po, luckily po sa NU Clark, hindi po masyadong disrupted yung klase. Although yung, syempre po hindi po maiiwasan na kailangan din pong evaluate yung emotional well-being po ng mga students. So yung action plan po ng school is that if hindi man po makakapag-attend ng mga classes after the event po na nangyari po yun, is i-excuse po lahat ng mga students sa mga remaining classes po nila for that day. Pero after a day naman po, okay naman na po, Okay nakabalik na. po kami agad sa face-to-face classes. Wala nang kaba. Wala. Actually po, meron po kasi as a student leader po, the following day po kasi we have an oath-taking ceremony. And of course, student leaders are invited to take their oath of office. Pero as a president po, may mga miyembro po ako, may mga co-officers po ako na hindi po pinayagan ng mga magulang na mag-attend. Dahil nga po, sabi nga po ni Colonel kanina, may fear din po sa mga parents na baka mamaya hindi pa po talaga cleared. And syempre po, hindi po natin maiiwasan yun sa mga magulang na mag-alala po sila sa mga estudyante po. Totoo. As a parent, ako din, kakabahan ako at I'd rather na magstay na lang sa bahay ang anak ko kaysa sa mag-take ako ng risk, hindi ba? Did you ever respond to a bomb threat as well, Ma'am Rochelle? Yes po. Lahat po ng mga reported na bomb threat, nire-respondihan po natin. Actually, dito po sa isang school dito, naka 7 to 9 patient po kami na dinala natin sa hospital. Lahat sila nagkaroon ng panic attack, anxious, yung iba dahil may mga may nararamdaman na talaga, like nagkaroon na sila ng asthma attack kasi previously meron sila. Na-trigger po yung asthma attack nila. So, luckily po, hindi naman po tayo nagkaroon ng mga stampede, pero pinupuntahan po lahat natin siya kasi hindi natin siya tinitake lightly. Lahat ng report, pupuntahan natin and i-assist natin yung mga PNP po to evacuate lahat ng student at saka yung administration ng school. And then, syempre hindi po kami aalis hanggat hindi pa nakiklear. Sabi nga ni Sir, 2 to 3 hours po, cleared na sila. Pero meron pa rin pa tayong mga estudyante na ayaw pa rin bumalik ng school kasi nandyan po rin po yung takot. And may mga schools pa rin po tayo na wala silang mga evacuation area. Yun po yung sad to say na nararanasan din natin. And wala silang designated na evacuation area kasi sabi nga ni Colonel kanina, may mga school po na magkakalapit lang, malapit na sa daan. And ginagawa naman natin ng paraan po to assist yung mga student na kailangan mag-evacuate. Ito pong bomb threat, siyempre ang nakadesenyo siya to sow fear, di ba? Talagang ang bomb threat, sa hari ko, kanya mo gagawin dahil gusto mong manggulo, di ba? Gusto mong manakot. Alam mo yung full consequence ng mangyayari
kapag nag-bomb threat ka? Eh, hindi ba nga sa airport, agad kang madedetain kahit Yes po. magbiro ka lang, di ba? At posibleng ang flight ay hindi makakaalis, di ba, Colonel? Tama po yan, ma'am. Ano? Yung may batas po dyan, yung sa bomb joke, no? 1727, which is punishable po yan by law. 5 to 10 years ang imprisonment pag napatunayan na nag-bomb joke ka. Marami po nga yan yung sa airport na tulad ng sinasabi nyo. Dito rin po, ang bomb joke dito sa mga gamit ang mga messenger account na yan ng mga estudyante o kung sino man yan, no? Na sinesend sa mga Facebook page ng mga estudyante. Usually sa mga estudyante po nila, yung tulad nung sa may DABSU, doon sa may freshman page ng mga na hindi hawak ng school authorities yung Facebook page na yun. Kaya nga po, dahil nga po dyan, continuous po ang coordination namin sa ating mga school authorities, students, na maggawa sila ng yung ano nila na meron yung isang administrator lang nung kanilang Facebook page para kung sino man yung mga na nagme-message doon, meron tayong account, meron silang account kung saan nanggagaling. Unlike kung kanya-kanya po sila ng page, ano po, mahirapan tayo na ma-detect kasi kalat-kalat po eh. Unlike kung meron isang administrador sa isang kanilang Facebook page na ginagamit nila, which is magandang means po talaga ng communication, madali, accessible sa lahat. At kanya lang, at least meron tayong measures para ma-trace natin kaagad. Kasi nga po meron silang, merong isang responsible officer para natin malaman natin kung saan nanggagaling yung informasyon na yun. Yung mga group chats niyo sa eskwelahan, hindi niyo kilala yung lahat ng mga members ng group chat? Actually po, may times po kasi na kapag hindi po, parang meron naman po kasing mga group chats na public po or mga group page po na public, meron din po mga naka-private. So, may times po siguro, on our end naman po, naka-private po yung group page po namin. So, monitored po siya ng program chair po ng aming department. So, bago po makapasok yung isang Facebook entity doon po sa group page, kailangan muna pong i-approve yung request niya to join the group. Pero, sad to say po, meron po kasing minsan na mga student group page po na kung saan parang ginagawa po ito na parang centralized lang po talaga yung students, wala pong authorities na nagbabantay po doon. Syempre po, as a student po siguro, yung community po na binibuild po natin outside the school administration, yun po. Meron pong mga circumstances po na ganun. So, on that cases po, hindi po na monitor talaga kung sino na po yung mga members ng grupo ng isang Facebook page po or Facebook group. Yeah, Ma'am Rochelle, ano ba yung pagkakaiba ng, di ba, kayo sa CDRRMO, pati na yung sa kapulisan, di ba? Meron tayong tinatawag na warning. Yes po. Di ba? Kahit naman pagdating sa typhoon signal, yung typhoon signal, warning yan, di ba? Warning. Yes po. Hindi siya threat. Yes. Hindi siya pananakot, di ba? Yes. Hindi nag-i-issue ng signal, typhoon signal to threaten or to sow fear, but rather to warn para nang sa ganon, kapag na-warn na, alam na kung ano yung susunod na gagawin. Kasi may mga step by step, di ba? Yes po. Na kailangan gawin. How do you, from the perspective of someone na ang trabaho mo talaga ay nandyan sa ganyang linya, how does one issue a warning as a science which is actually very different from sowing fear? Yes. Ma'am Rochelle. Yes po. Mahirap po siya. Actually po, parang warning siya sa amin. Dinadalang mga bomb threat na yan, warning po siya to strengthen po yung ating information dissemination regarding preparedness measure. Mahirap po siya, di tulad po ng bagyo, sasabihin lang red alert siya, blue alert, makakapaghanda po yung mga community natin. Pero ito po, pag sinabing bomb threat, parang hindi siya magsisend ng
warning, magsisend siya ng fear sa mga tao. Oo. Imbis na maghanda sila, iba po yung mararamdaman nila, takot, anxiousness, Yeah. ganun po yung ano natin. Pero sa part naman po namin, pinaghahandaan po namin siya. Lahat po ng mga ano nila, mga tawag na threat na ganyan, at pinupuntahan namin. Sasabihin po nila, kahit sabihin nilang parang hindi man siya totoo or totoo siya, pupuntahan pa rin po namin together with the PNP. At hindi naman tayo nagiging complacent sa ganyan po. Kasi sinabi na, nakarami ng ganyan. Ilan ng ano yan. Pero hindi pa rin po kami titigil para respondihin yung mga yan. Yan, ang ganda nung discussion natin kasi pinag-iiba natin yung dalawa, no? Yung bomb threat talagang direktamente na sowing fear at merong intent talaga to disturb the peace para manggulo, para ano. Yun naman mga warning para maghanda. Yes. Sabi mo nga, pag bomb threat, anong handa-handa? Nananakot talaga yan. At hindi mo man pwedeng sabihin na wala yan o na huwag pansinin yan. Before we, get deeper into this discussion, let's pause for a commercial break. Huwag po kayong aalis, babalikan so to speak. Nagbabalikan so to speak at pinag-uusapan pa rin natin ang mga serya ng bomb threats sa Pampanga at siyempre yung iba't iba pang banta na meron sa ating kapaligiran.
masyadong masyadong mataas ang anxiety level ng tao ngayon, Colonel. Kasi kaliwat kanan, di ba? Puro korupsyon ang naririnig natin. May mga pagkilos na nagaganap sa loob ng mga paaralan. At hindi mo masisi. Nanonood nga ako may mga activities ako na nakikita. Halimbawa, labanan ng basketball, biglang sisigaw ang kabataan ng ikulong na yan. Mga kurakot, ikulong na yan. Di ba? Puro concert, biglang ganon, no? Sabi ko, talagang bothered na yung masyado ng, kumbaga, punong-puno na yung pakiramdam ng mga Pilipino, no? Lalo na siguro yung kabataan. Nakikita po natin ang mga nangyayari sa iba't bansa ngayon. Sa Nepal, nakita niyo siguro kung paano pinagsisipa at sinakta ng dating mga ministro, no? Pati yung First Lady yata, no? Doon, ng kabataan. Colonel, meron pong mga nagsasabi na parang may ibang ibig sabihin itong mga bomb threats na ito sa eskwelahan. Kasi ang pinakamaingay daw ngayon na lumalaban sa korupsyon ay mga estudyante. At every week, kahit saan, eskwelahan sa Pilipinas, nananawagan na ng mga pagkilos ang mga estudyante. So merong mga nagsasabi na hindi kaya ito ay imbitasyon ng police presence sa loob ng mga paaralan, yung mga bomb threats daw. Para nang sa ganon, ma-address yung usapin ng mga pagkilos ng mga estudyante. Kasi maraming mga eskwelahan na meron din pong red tagging na nangyayari. Kayo po, anong tingin ninyo? Hindi naman po ba, meron po bang batayan yung ganong pangamba ng ilang mga nagsasabi na baka invitation lang ito ng police presence sa loob ng mga paaralan. Kanya may mga serye ng bomb threat. Colonel, please enlighten us. Actually po, continuous pa nga po yung ating investigasyon regarding dito sa mga nangyayari sa mga bomb threat dito sa ating mga eskwelahan. Regarding naman po doon sa sinabi nyo, yung invitation. Actually po, nung nag-conduct kami ng meeting together with the school divisions ng buong Pampanga, actually sila nga po ang na baka pwede lagi nyo nang kaming pasyalan sa mga schools. Sabi nila, sila po ang actually nag-iimbita pa sa amin na lagi namin silang puntahan. So, hindi ko na po siguro nakikita na isang factor yun. Pero hindi po natin binawalang bahala yun. Kasama rin po yan sa pag-conduct natin mga investigasyon. Sa continuous investigation natin dito sa mga serye ng mga bomb threat. Dito sa ating mga eskwelahan, dito sa lalawigan ng Pampanga po, ma'am. So wala pong basis yung pagtingin ng iba na posibleng kanya nagba-bomb threat kasi gustong takutin ang mga estudyante dahil ang mga estudyante ngayon ang pinakamaingay na lumalaban dito sa mga expose ng mga eskandalo ng mga nanunungkulan kaugnay ng korupsyon, sir? Tuloy-tuloy nga po ang ating pangkadak po ng investigation regarding doon sa mga nagpapadala ng mga malisyosong mga mensahe na yan. Para matukoy natin kung saan pinanggagalingan yan at mapanagot kung sino man po ito. Di po tayo pwedeng magbigay ng espekulasyon ngayon hanggat wala po tayong maibigay na konkretong ebidensya regarding dyan sa mga insidente po na nangyayari dito sa ating lalawigan po. Okay, thank you, Colonel. At kayo sa school, political science student ka, di ba? Meron bang ganon? Meron bang mga parang suspecha, haka-haka, usap-usapan? Meron ba? Actually po, hindi naman natin maikakailan na maiisip po yan ng mga kabataan. Lalo na po na yung kabataan po, sabi nyo nga, isa sila sa mga nagpo-protesta ngayon at nagbibigay ng mga mensaheng nila para
matigil po yung korupsyon. Pero sabi nga po ni Colonel, we cannot assume na ito po ay invitation po para magkaroon ng police presence kasi syempre bilang mga estudyante po, kailangan din nating maging aware na maging malawak po yung kaisipan po natin na we cannot claim something without any evidence. So, Exactly. di ba po, sabi nga ayaw po natin ng mga fake news peddlers, ganyan. Exactly. Ayun nga po. So, we cannot say na ganun po kasi wala naman tayong ebidensya at walang nagsasabi na ganun nga po talaga ang reason behind that. But siguro po, one thing na kaya po nagkakaroon po ng ganong espekulasyon dahil nga po marami na pong mga estudyante ngayon ang pinaka nagagalit dahil sa ginagawa po ng ating iilang mga mambabatas, mga nakaupo sa posisyon. So we cannot also blame the students if they want to speak out their voices regarding that. Siguro po na iisip lang din po ng mga kabataan na posible po na ganun po ang reason behind the several bomb threats in Pampanga schools dahil nga po baka po reason behind that naisip nila na baka gusto silang patahimikin sa kanilang mga boses, mga hinaing sa lipunan. So I think that's one reason. Anyhow po, I would like to reiterate na we cannot claim something. We can only hypothesize, but we cannot declare that it is true that the reason behind these bomb threats across Pampanga schools is because of the invitation of police presence or to silence our students. Siguro po, reminder na lang po sa mga kabataan, sa mga estudyante na unawain po natin na sa panahon pong ito na meron po tayong mga bomb threats, na meron po tayong mga nagaganap po na ganitong klaseng mga pagbabanta po sa mga eskwelahan na katulong po natin yung PNP. So, madalas po kasi naiisip po ng mga iilan po na hindi po natin sila kasangga, hindi po natin sila katulong, pero isipin po natin na they are doing this also for the safety of the students. And let's also appreciate them. But again po, for the students, for those who are in the academe, do not, siguro kahit na merong takot o pangamba na dulot yung threat na ito, wag naman natin hayaan na tumigil tayo sa pakikibaka laban dun sa mga issue na pinaniniwalaan po natin. At saka, Colonel, doon po sa mga ganong mga spekulasyon, sabi nyo nga, hindi nyo masasabi kung meron basis yon kasi kung kayo, hindi kayo yung nagbo-volunteer na puntahan lahat yan sapagkat kung 24 bomb threats involving 20 schools, palagay ko, kulang kayo. So, hindi ba, para mag-responde ng sabay-sabay, overwhelming yung bilang kasi, di ba? Ano ho masasabi niyo dito, sir? Tama po kayo, no? Ang ating kapulisan dito sa Pampanga, meron po tayong around 1,670 uniform personnel. Kumpara sa 2.4 million plus na populasyon ng Pampanga, kung i-equate nyo po yun, that is 1:1,400, 300 police to population ratio. Kaya po talagang, Kulang na kulang. tama po kayo, kulang na kulang po ang kapulisan natin. Kaya po pag may ganitong insidente na imbes yung resources ng ating kapulisan, mapunta doon sa mga ibang bagay para sa pagmintinan ng katahimikan na dito sa ating bayan, napupunta pa po doon sa, hindi ko naman po masabi na walang kabuluhan, pero nagdudulot pa ng kaguluhan sa ating mga estudyante na gustong matuto, na makatulong sa bayan natin, at sa mga magulang na walang hinangad, kundi maging maayos ang buhay ng kanilang mga magulang. Pati na rin yung mga komunidad na nandun, kasi naaabala rin po sila. Hindi magandang biro yung mga bomb threat na yan. Sa madaling salita, kahit na kayo sa mga city disaster o CDRRMO, konti din lang kayo, di ba? Yes po. So yung, halimbawa kayo sa City of San Fernando, Yes po. ilan kayo sa departamento niyo? Currently po, 62. 62. Yes po. Pero yung mga responders po natin, 36. 36. Yes po. Sila yung mga sa
Hindi lang po yan kasi nire-respondihan natin. Sila rin yung Oo. nagre-responde sa mga aksidente sa daan. And then Oo. currently po ngayon, sobra kasi yung takot nila din sa lindol. So yung preparedness talaga. measure po na binibigay namin ngayon, doble po kumpara dati. Kasi nga, yung mga request for the earthquake drill, preparedness measure, paano maghanda, dumodoble po yung trabaho natin. And then, nasasama din po sa mga ganyang bomb threat ang nangyayari. Sabi nga namin sa mga PNP, kahapon po nag-meeting kami with the PNP for the mga sa UNDAS and GLF po natin, nag-start na yung meeting namin. Nasabi nga namin, limited po yung resources and then may mga ganitong threat pa tayo na nare-receive. Wag po sanang mangyari na nag-responde tayo sa isang threat and then may ibang threat tayong mararanasan. And then yung mga resources, nandun siya sa mga naipadala natin sa ibang insidente. Yun yung iniisip po namin na sobrang limited po tayo to respond sa lahat ng mga insidente nangyayari ngayon. Sa mga eskwelahan kasi, meron kaming namomonitor na mga mga banta ng pananakot sa mga estudyante sa pamamagitan naman ng red tagging. So, ito naman ay ibang anyo naman, Colonel. Kayo po ba sa PNP, do you have any direct involvement pagdating po sa red tagging, sir? Actually po, ang ating kapulisan nandyan lang po para panatilihin ang katahimikan at kapayapaan diyan sa ating mga nasasakupan. Yung mga red tagging na yan, wala naman po sa atin yan. Hindi po na yung nagre-red tagging. Sa atin nandoon lang po tayo para i-maintain yung peace and order doon sa ating mga nasasakupan po. So, kayo po sa PNP, wala kayong, hindi kayo directly involved, wala kayong, hindi kayo bahagi noong, noong red tagging activities. Ako po kasi, noong 2019 September, na red tag po ako ng NICA. Hindi ko malilimutan yun kasi malapit na ako mag 60 years old noong na-red tag ako ng NICA. Si General Asuncion yung nag-red tag sa akin. Nangyari yon sa isang eskwelahan sa Dabsu. At ang reason behind it is dahil sa Soto Enrile agreement. Ako po kasi yung Soto dun sa Soto Enrile agreement na isang kasunduan noong 1981 na ako po ay chairperson ng League of Filipino Students. Well, that was a long time ago, Sabi ko, bakit ako mare-red tag over something na nangyari noong 1981. Magsi-60 na ako nung na-red tag ako. Anyway, after a while, nag-apologize dito, nagpunta dito si General Asuncion at nag-apologize naman at nagkaintindihan kami. Pero, siyempre natakot ako, Colonel. Biro mo mare-red tag ako. Wala naman akong ginagawa, hindi naman ako involved sa anumang activities, at tinawag akong, binrand akong terorista. Kasi pag na-brand kang terorista, that is an invitation for something that can even cost your life, hindi po ba? Kasi kung merong galit sa akin, pwedeng kitilin ang buhay ko at gamitin yung red tagging. At ito ay pwedeng ibintang doon sa nag-red tag sa akin. Meaning, state agent ang tatamaan noong na yon, di po ba, yung red tagging na yon. Nabanggit ko po yung red tagging pagkat merong ilang lugar, well, I hope not in Pampanga, na imbes na pakitunguhan yung galit ng mga taong bayan at ng mga estudyante ng kabataan doon sa nangyayaring mga korupsyon, left and right sa ating bansa, ang nagiging tugon po ay pananakot.
at yun nga, binabantaan sa pamamagitan ng red tagging para patigilin, para hindi na po magsalita. Kayo po ditong mga protesta kontra baha nitong nakaraan at saka kontra kurakot. Ano po yung naging participation po ninyo, sir? Okay po. Tulad po na sinabi ninyo, ang ating kapulisan dito monitoring lang po tayo. Monitoring lang po tayo kung ano yung mga nagaganap na mga activities dito at lalo na yung mga rallies na sa mga different schools and other organizations. Wala naman pong direktiba sa atin na pigilan o bawalan ng mga ganitong klaseng protesta sa mga nagaganap dito sa atin. No? Kami nandito para protektahan lang po. Protektahan kung ano man yung activity nila doon at para mapanatili po natin yung kapayapaan habang ginaganap nila yung pag-exercise ng kanilang karapatan po. Hindi po wala po kayong instructions from yung mga nai-implicate na mga anong tawag dito, public officials na subject po ng mga reklamo. Wala pong ganon, sir. Dito po sa Pampanga. Sa amin po, dito, mga kapulisan nyo po dito sa Pampanga, ang instruction lang naman po sa atin, i-monitor kung ano yung mga movement dyan para alam natin, mapanatili natin, maalalayan natin, maprotektahan natin. Baka nga po meron mga ibang grupo na may gusto maghasik ng kriminalidad o kung ano man na hindi ka nais-nais na gawain, masabutahe yung magandang intensyon ng ating mga nagpo-protesta regarding sa mga ganitong klaseng pangyayari dito sa ating bayan. Ano po? Kaya nga nandito kami, hindi po para kitilin yung mga karapatan ng bawat isa. Nandito po kami para protektahan ang lahat na nandito po sa ating bayan. Whether pabor po o hindi. Yun po ang mandato ng ating kapulisan regarding sa mga ganitong bagay po. Ma'am Rochelle, hindi ba kayo ay trained din sa crowd control? Yes po. Oo. Did you ever exercise your or used your training lately pagdating Hindi pa sa naman crowd po. control? Actually, with the PNP po, wala pa naman talaga nangyaring nagkagulo po yung mga rally. Tulad nga sabi po ni Colonel, nakasupport din po kami, naka-standby po kami in case na may mga rally po. Actually, nagle-letter po sila sa city and then ang city po, ask kami to assist the rally. I-monitor po and then may mga naka-standby tayong mga first aid. And pati then, first aid, yes, nagpo-provide kayo. Nagpo-provide tayong ganon. And then pati po yung traffic, syempre marami po kasing maabalang Of course. mamamayan sa atin in case na may gawin silang rally. Pero nandyan naman po tayo to support and monitor po yung peace and order of the conduct of the rally po ng mga kababayan po natin. Ito naman banta ng lindol. Well, nakakatakot ang lindol. Nakaranas na ako ng lindol dito eh. April 23, 2019. 2019. Kasi April 25, 2 days before that, 2 days after that, nag-chopper crash naman yung may-ari ng, si Sir Levy T. Laos, no? So we remember him every time. Basta pag meron ng sinasabing lindol, bigla namin siyang naalala because 2 days after nung April 23, 2019 lindol, dito nagtumbahan yung mga namin, camera, TV, yung mga display cabinet namin. Kanya ngayon, nagtanggal na kami ng mga, after that, tinanggal na namin yung mga pwedeng mga mabasag na mga salamin, yung mga display na ganyan, binabaan namin. Kasi naramdaman namin ang malakas na lindol dito noong April 23, 2019. Alam mo, Colonel, ang tagal bago ko na-get over. Pagbasa akyat na ako dito, kinakabahan ako. Meron akong vertigo. Minsan, meron lang gumalaw na gano'n. Akala ko, lindol. Ngayon, ewan ko, hanggang ngayon, parang sabi ko, ano ba to? Totoo ba itong mga sinasabi na to? Merong mga lumalabas na information na malapit na yung big one, marami daw mamamatay. Kasi sunod-sunod di ba? Sa iba't ibang lugar, sa Cebu, sa Davao, itong lately, no? Ang daming ganyan na nangyayari. So, kayo sa eskwelahan, sa NU particularly,
kayo ba anong klaseng paghahanda ang ginagawa ninyo para ma-address ninyo itong takot sa mga estudyante pagdating dito sa mga lumalabas na parang exaggerated na information sa social media pagdating sa lindol? Actually po, after nga po nung bomb threat po, nag-update po yung aming executive director ng parang mga guidelines po specifically sa lahat po ng mga possible threats. Kasama na po dyan yung kapag po merong earthquake, meron pong bagyo o kung ano man pong mga disasters po na paparating is nagkaroon po ng mga updated guidelines po. So, through that po, meron po kaming mga bagong new preparedness techniques and tips po doon po sa memorandum po na yon. At the same time, siguro po, hindi rin po natin dapat baliwalain yung efforts po ng mga student organizations po na meron na rin pong paalala sa bawat estudyante kapag po meron pong mga kalamidad po na ganito. Meron din pong mga advisories and actually ngayon po kapag po ganitong mga klaseng events po na meron pong risk po talaga kapag sa pagpunta ng school, nakakapanindigan naman po yung mga estudyante na magsabi po sa administrasyon na kung pwede pong wala muna po tayong pasok ng physically ngayon para po kasi po of course as much as we want to learn something new, kailangan din po nating panatilihin na ligtas po yung bawat estudyanteng Pilipino. So ayun po, may mga pagkakataon po na mismo mga estudyante po yung mga nagre-raise po ng concern sa admin na kung pwede pong mag-shift po ng remote synchronous po, ganun. So, ganun po yung mga paghahanda po namin. At the same time, luckily po sa NU Clark is complete naman po yung mga first aid po namin. Meron po kaming clinic, meron na rin po kaming disaster and risk para pong DRRMO po sa loob po ng NU Clark. So, ganun po yung mga paghahanda na meron po ngayon sa eskwelahan. Pero, hindi po natin makakaila na dapat din po natin na sana sa iba rin pong eskwelahan, ma-promote din po yung ganitong paghahanda. Lalo na po, hindi po natin maiiwasan yung ganitong recurring themes po na meron po tayong mga lindol. So, ayan, siguro po kailangan natin i-spread pa po yung mga earthquake drill po, yung mga fire drill po natin, at kung ano man pong kasi syempre po kapag aware na po yung mga bata o kung kahit po yung kung sino man pong tao dun sa drill o kung ano po yung gagawin na paghahanda, much better po and mas malilesen po yung probable damages po in the near future. Yeah. Okay. Magbe-break muna po tayo at magbabalik muli after the commercial break. Huwag po kayong aalis.
Nagbabalik po ang So to Speak at babalikan ko si Ma'am Rochelle kaugnay ng mga lumalabas sa social media ang katatakutan ng lindol. Siyempre yung hindi mo maiiwasan talaga na nakakatakot talagang lindol, hindi ba? Eh pag naman hindi ka natakot sa lindol, ewan ko na, di ba? Kahit nang gaano kakatapang, ang talagang pantapat dito ay, well, paghahanda, sabi niyo, no? Pero how do you formulate, how do you communicate dapat? Kasi nag-agree ba kayo na may pagka-exaggerated yung ibang mga lumalabas sa social media pagdating sa pananakot sa mga tao pagdating sa so-called earthquake preparedness, Ma'am Rochelle? Yes po. May mga lumalabas pa nga po, may mga prediction, yung mga ganyan po Oo. nakikita nyo po sa mga social media. Oo. And Prediction, ano? opo, may sinasabi silang ganitong araw, Oo. ganitong date. Saka mga pattern, Yes mga po. ganyan. Ang naglabas naman ang Feebox natin, Pag-asa, na walang connection po yung mga lahat ng mga earthquake na nangyari sa Davao, sa Cebu. Meron din po tayong sa La Union. Actually, Oo, yung fault line, hindi magkakadugtong. Yes Oo. po, sa Zambales din po. So, naglabas po yung Feebox Pag-asa natin na walang connection po. Yung mga sa social media po, sila yung kino-connect siya lahat and then ini-exaggerate na hindi, imbes na mag-cause ng kahandaan sa mga tao, nagkakos po ng panic. Takot. Nagkakaroon ng ayaw ng pumasok, ayaw ng lumabas ng bahay. And then po, on the other side naman po, lumalabas yung willingness nila para maghanda. Meron naman sila na maghahanda na sila ng go bag nila. And then yung mga drills din nila na inaano ng mga schools and mga company, pinapaigting po nila yung mga preparedness measure natin. So in the city naman po, hindi naman tayo tumigil sa information dissemination Uy, natin. marami nagtatanong, ba't hindi daw kayo nag-distribute ng go bag? Nakikita ko na ma-monitor ko sa social media. Last 2023 po, nakapagbigay na tayo. Nagbigay po tayo ng mga Ganun go ba? bag. Opo, nauna na po tayong Kasi makapagbigay. nakikita yung mga pinamigay ni Vico Soto sa Yes. Pasig na mga go bag na kompleto. Kanya, lahat ng city ngayon, lugar, nagtatanong, nasaan ang go bag namin? Yes po. Nauna na po tayo and Oo. noong 2023 nagbigay tayo and hindi naman po mawawala sa mga plano natin yan kasi isa siya sa paghahandang ginagawa din natin. Nandyan po rin capability po ng mga tao to respond na in case na magkaroon ng earthquake kasi hindi po natin masabi kailan siya darating, hindi siya mapipredict. So, ang ginagawa lang natin, maghahanda tayo ng capability po ng mga tao to respond in case na magkaroon ng earthquake. May mga gamit po tayong binibili para paghandaan din natin. And yung social media po, actually, yung iba nakikita nila nasa bad side siya. Pero as for us as information dissemination, malaking bagay po siya. Nare-reach namin po yung mga kailangan hanggang sa pinakababa to post regarding sa preparedness measure. And then, nagpupunta din po kami sa mga barangay. Nagbabarangay-barangay po kami to disseminate yung preparedness measure natin. And tinetrain po natin yung barangay kasi sila yung unang re-responde in case na magkaroon ng sakuna sa mga komunidad po nila. Okay. So, ibang takot naman ang pag-uusapan natin ngayon, yung takot dahil sa peace and order problem. Ano po? Kumusta po ang peace and order po natin dito sa lalawigan ng Pampanga, sir? Salamat, no, Mama Sonia. Actually, may dala akong konting rito. Aking, since my assumption, dula nung June 2025. So, I am almost 4 months po 4 dito months pa lang kayo dito sa sa Pampanga. Kung paintulutan nyo, at least Ay, of kung baka course, sir. pwedeng Sige po, go ahead. yung ating Very accomplishment important dito po yan. sa Gusto Pampanga. po namin marinig yan. Dito po sa Pampanga, nagkaroon po tayo ng a total of 925 police operation. Dito po sa 925 police operation na to, nagkaroon po tayo ng 1,206 arrests. Ano po? Yun po ang mga na-arresto natin. Dito sa 925 na operation natin, 374 dito yung conduct natin
sa illegal drugs, no? Okay. 374 operation po in the illegal drugs. Wherein 600 po dito ang naaresto natin na napadala natin sa kulungan para dito sa kanilang pag-ano na illegal na droga. Ang nakumpiska po natin na shabu 3,037 grams na shabu at 10,382 grams na marijuana na na total po na standard drug price na 24,076,092 pesos po ang total na nakumpiska natin, no? Gayon man hindi lang doon na natatapos ang ating meron din tayo ng campaign na against wanted person, yung mga nagtatago na po sa batas. Dito nagkaroon tayo ng total arrest na 468 po. Wherein dito sa 468, 138 mga most wanted po. At yung 330 yung mga other wanted person, po. Again, yung ating campaign against illegal loose firearms na ginagamit sa mga kriminalidad, meron po tayong total conduct of operation na 69. 69 conduct of operation with 78 po dito ang naaresto natin na personalidad doon sa may mga So, ang nakumpiska po natin baril dito sa 69 na operation natin ay 90 firearms na biruin niyo po. Kung hindi natin nakumpiska yan, yung 90 firearms na yan na gumagala sa atin na pwede nilang gamitin sa kriminalidad. Ito po ay nasa wata natin sa loob ng almost 4 months na panunungkulan 4 months natin. lang po yung Opo, yun na yan. itong in my term lang po, in my almost 4 months po dito, na kung saan ang ating kapulisan dito na hindi, tulad nga sabi ko, hindi lang bomb threat ang inaano ng ating kapulisan dito. So, ko po maibabalita na ang ating ang probinsya kung it regards to peace and order, it's generally peaceful po dito. Considering the fact dito sa nakuha nating mga operation dito sa ating probinsya po. Kumusta la po rin Colonel, yung mga nauulat na mga yung basag kotse, mga ganyan, yung mga panluloob sa mga kabahayan, hindi naman po ganun katindi o papaano? Meron po tayo. Tama po, meron po tayong mga reported na ganyan at mga nahuli naman na po natin ng mga yan. Yung mga na perpetrator ng mga ganyang klaseng Kaya nga patuloy ang aking direktiba sa ating mga chief of police na ang mga personnel natin kailangan nasa labas. Ayaw ko yung mga police na nandyan lang sa opisina. I want you out. Yun po ang ating direktiba para doon po yung mere presence ng police sa labas. Nakikita nila yung ating kapulisan. Magandang na po indicator na makakapag-prevent na yan. Kasi ang mga kriminal makikita lang po ng pulisyan at least madiditer yung kanilang mga ill motive po. Kahit nakulang kayo, no? Actually po, ano po ba yung ideal ratio, Colonel? Educate us. Ang ideal ratio po is 1:500 po. Police to population ratio. Kulang na kulang pala. So dito sa Pampanga is 1:1,457 police to population ratio. So malaki po talaga ang kakulangan nating kapulisan. Pero gayon pa man po gumagawa tayo ng inisyatiba na humingi tayong tulong yung mga tinatawag nating force multiplier, yung mga sa kanila kasi po kung purely kapulisan at saka yung mga barangay officials, humingi tayo ng tulong, coordination sa kanila. Communities. Yes po. Opo. Kumusta po yung yung koordinasyon, yung outreach program ninyo sa mga communities? Paano po ang ninyo, yung mga programa ninyo sa mga barangay, sir? Actually po, nakakatuwa nga pong ibalita sa inyo na very receptive sila. Gustong-gusto nila yung nangyayari at sila po nagkukusang loob na tumulong sa atin. Hindi po na natin sila pinipilit. Actually, sila kusang loob na tinutulungan tayo para gayon ba? Kasi po, kung mapanatili natin ang kapayapaan sa kanilang area, yung progreso po darating dyan at sila ay mas tahimik na mamumuhay doon sa kanilang area po. Kumusta naman po yung kasi meron sa social media nagsasabi na minsan takot sa pulis
Kasi may mga nag-aabusong pulis. So, kumusta naman po, magmula po nung kayo ay nag-take over, sir, paano po nyo pinakikitunguhan itong mga abuses? Opo, no? Actually, ako po mismong umiikot sa ating mga komunidad. No? I am engaging yung mga pulis natin. Sabi ko, I am encouraging them na if ever meron mang ganyan po, sinasabi mga iring personnel, hindi po natin yan ito-tolerate. Lahat po ng mga ganitong klaseng hindi ka nais-nais na gawain ng isang public official o ng isang pulis at that matter, bibigyan po na natin karampatan action yan at didisiplinahin po natin yan. Katunayan po, yung sa aking mga pakikipag-ugnayan sa ating mga komunidad, minsan po, at ako'y natutuwa, nagme-message sila sa messenger, sa cellphone, tinitext nila sa akin, PD, baka pwedeng actionan mo to. At pag nalaman po natin yan, dali-dali po natin actionan yan para mabigyan naman ng karampatan action yung kanilang mga hinaing po. Sa bagay, ang balita ko po, very approachable naman daw po kayo. Yun po ang gusto natin. Approachable ko po sir. Salamat naman po. Siguro uling Kapampangan kayo na. Ganun din po. Sa lahat ng ating mga assignment, ganun po ang ating mga approachable daw po kayo. Yun po yung mga sinasabi sa naririnig ko sa mga balita at saka sa social media. So, magandang bagay kung approachable po ang pulis kasi pananggalang po ng taong bayan sa takot nila ang pagiging approachable ng kapulisan. Kasi ang pinaka nakakatakot yata yung mismong takot ka sa magpoprotekta sa iyo, hindi po ba? Katulad na nangyayari ngayon, dapat pinoprotektahan tayo ng mga nasa itaas, pero ninanakawan tayo, di ba? So, kung tayo'y ninanakawan, nawawalan tayo ng tiwala sa pamahalaan. Grabe, kaliwat kanan ang nangyayari po. Sir, kanya yung pangamba ngayon, pangamba sa kabuhayan yung ang baba ng kita, pagkatapos, ang laki ng binabayaran natin tax, sigurado nakakaltasan kayo ng malaki kayong mga kapulisan, hindi ba? So lahat ng nagtatrabaho, mga civil servants, public servants, tayong lahat ay nabubuwisan. And yet, at the end of the day, parang ang tanong, kanino napunta sa mga tipo ng mga congressman at saka mga Alcantara, mga Bryce Hernandez, mga Diskaya, mga ganon. So ito yung isang takot o pangamba na meron sa mga estudyante. Do you get involved in actually fighting itong corruption and are you getting involved also in protest actions para naman sa yung takot na ang mismong pamahalaan natin, ang nagiging source ng ating pangamba ay matuldukan? Yes. Go ahead, Jan. Yes Say your po. piece. Actually po, last October 2, if I'm not mistaken, we actually mobilized in NU Clark. Meron po kaming post-martial law commemoration na kung saan binigyan po natin ng platform yung mga co-students natin, yung NU Clark community, para mabosisan po nila or mapahayag po nila yung mga saloobin po nila. Ayan po, mga naglitawan pong pinaglalaban po ng mga kabataan po natin is yung mga flood control projects. Lalo na po, most of the students in NU Clark are coming from Apalit, Masantol, from these specific places na binabaha po dito po sa mismong Pampanga. So, isa po yun sa mga nakita po nating issue na tinatayuan po ng ating mga estudyante. Ikalawa po, of course, yung patuloy pong corruption. So, makikita po natin na sa bansa po natin, wala pong marami pa pong scarcity na nangyayari sa food insecurity, sa poverty. So, ito po yung mga bagay na tinatayuan po ng mga kabataan. And if you ask me po if I join, isa po ako sa mga nag-spearhead po ng protest po na yon sa NU Clark. And kasi po, it's also to give way and to give an opportunity for these students na hindi po nakapag-partake po sa mga rally sa Mendiola, even sa Angeles po, I think nagkaroon. So, yun po, we continue to fight for these specific issues on our society.
And sana po sa mga tao po na nagre-red tag, hindi po gusto pong i-silence yung mga kabataan na lumalaban po against this corruption. Sana po wag po tayong mang-red tag, wag po tayong mag-cause ng threat po sa mga kabataang ito kasi at the end of the day, isa lang naman po yung rason kung bakit sila tumitindig. Hindi lang naman po siguro for the clout na makilala po sila or parang magpasikat lang, no? Genuine po kasi makikita po natin yung talamak na korupsyon sa ating bansa na hindi po natitigil even locally. So kaya ayun po, sana po wag po tayong mag-cause sa kapwa Pilipino natin ng threat or takot. Instead, kung damayan po natin sila, siguro po simpleng suporta lang po na manindigan po at malaman po kung ano po yung pinaglalaban nila. Yun po siguro yung kailangan po ng kabataan ngayon. Not to actually scare them. Kasi hindi po magkakaroon ng solusyon kung wala pong makikinig. Kasi minsan po, agad pong merong atake na, ay ano na naman yung binoboses ng mga kabataan na to, ano naman yung pinaglalaban nila, wala naman mangyayari. Yun nga po, wala pong mangyayari kung wala pong makikinig at wala pong gagawa ng action. So, at the end of the day, the only aim of the youth today is to end this corruption and for the Philippines to be progressive. So, ayun po, no? So, sa mga kabataan, kung hindi ka pa galit, bakit hindi ka galit? Yun po yung mensaheng nais ko pong iwan sa kanila ngayon. Oo nga, nakakagalit naman talaga. Kahit siguro si Colonel, na-eskandalo sa mga bilyon-bilyon na nakawan na nangyayari sa kaban ng bayan. Ano? Can you imagine, nagsasakripisyo ang kapulisan, ang militar, ang mga nagtatrabaho sa pamahalaan din. Pero may ilang mga nasa mga nakapwesto dyan, di ba, na gumagawa ng ganyang kahindik-hindik na sobra eh. Sabihin, parang ang sabi nga, hindi naman mawawala ang korupsyon eh. Kahit naman sa ibang bansa, meron, ano. Pero yung tindi ng at grabing klase na nakikita natin ngayon, masyadong, ibig sabihin, malawak at saka malalim, ano, Colonel. At palagay ko, you get frustrated din kayong mga kapulisan kapag naririnig nyo ang mga kwentong ito, hindi ba? Kaya nga po, kaya nga kami puspusan sa ating pag-gather ng mga information regarding sa mga ganitong na gusto lang namin na wala pong direktiba sa amin na bawalan kung ano man ang mga protesta nang nangyayari dito sa atin. Ang bukod tanging utos sa atin panatilihin lang pong payapa, safe yung ating mga nagpo-protesta para hindi po makatagdag sa problema ng ating bayan po. At siguro at this point, meron na ilang minuto na lang yung natitira sa atin. 5 minutes, siguro 5 minutes. Let us say our final message siguro sa ating mga tagapanood. Ma'am Rochelle, ano yung paalala mo sa lahat ng mga kausapin mo yung ating mga kababayan na pinaglilingkuran ninyo sa CDRRMO? Yes po. Lahat na, kung meron tayo nakikita or may bantang panganib po tayo, lagi lang po tayong kumalma. Unahin natin na maging kalmado sa lahat ng panahon and then anuhin po natin yung sarili natin. Una nating iligtas yung sarili natin kung ano mang pong panganib siya. Lalo na po kung lindol yung nararanasan natin. Lagi po na, kukunin ko na po itong time na to. In case na magkaroon po ng lindol, mag-duck, cover and hold lang po tayo and then evacuate po pag tumigil na yung pag-ground shaking. And mabilis ang pag-evacuate lang and punta lang tayo sa mga designated evacuation area po natin kung saan man po yung inassign ng otoridad o ng administrasyon natin sa kumpanya or sa school po. So maging handa lang po tayo and lagi po stay safe po tayo. Yun lang po. Maraming salamat. Jan, yung mensahe mo sa iyong mga kapwa kabataan? Sa mga kapwa kabataan po natin na nanonood po ngayon,
patuloy po tayong manindigan, pero bago po tayo tumindig at mag-oppose din po, kailangan din po siguro natin pakinggan kung saan po nanggagaling yung ibang tao. So bago po tayo tumindig, maging marunong din po tayong magsiyasat, mag-research tayo kung ano ba dapat yung ating pinaninindigan, hindi yung biglaan lang tayong sumasama. Pero I encourage everyone to please stand up and speak your voice, stand for your right. At ngayong oras pong ito, nananawagan din po ako sa mga kapwa Pilipino na magtulungan po tayo, na wag po tayong magbigay ng takot. Bagkus po, tulungan po natin at hayaan po natin ang bawat isa to have their expression, their right of expression, their freedom of human rights para magkaroon po tayo ng pagbabago sa Pilipinas. Anyhow, the only thing that we want is a progressive Philippines. So manindigan po tayo, wag tayong matakot anuman pong pagsa-silence po na ginagawa po sa atin. So katulong po natin ang mga miyembro po ng mga iba't iba pong student organizations dito po sa Pampanga, the NUSP. And sana yun lamang po maging open po tayo sa paninindigan po ng mga issue pong ito. And Colonel, kayo po, ang panghuling mensahe ninyo sa ating mga kababayan dito sa Pampanga, sir. Yes po, no? Nananawagan po ang ating kapulisan na sa mga lahat ng nangyayari dito sa ating bayan, sa lalawigan, no? Maging kalmante lang po tayo. Maging kalmante lang po tayo regarding, especially yung mga bomb threat na yan sa mga eskwelahan, no? Makakaasa po kayo, ang ating kapulisan is on top of the situation, no? Hindi po natin nahayaan na mapunta sa wala ito. Tuloy-tuloy po ang ating pangkandak ng investigation para malaman kung sino at saan ang punot dulo nito. Rest assured po, nandito po kami, yung ating mga magulang, ang ating mga estudyante, ang komunidad, kasama ng ating local government unit, nakaalalay, nakasuporta po para sa kapayapaan at kaayusan ng ating lalawigan. Maraming salamat po. Dakala salamat, Colonel. Dakala salamat, Ma'am Rochelle and John. Dakala salamat po kayo. Siguro bilang panghuling mensahe, kailangan sabihan natin ang ating mga kababayan na wag din po tayong matakot magtanong, no? Kung tayo'y naguguluhan, nalilito sa mga information na nababasa natin, huwag tayong matakot magtanong, huwag din tayong matakot magpahayag kung meron tayong nararamdaman na kailangan nating ipaalam, no? Sa ating mga kababayan, sa otoridad. Pero huwag din tayong matakot naman magtiwala. Kasi kung puro suspetsa ang meron tayo, yung takot ay mauuwi sa kaguluhan. Imbes na tayo ay magtutulungan at makakabangon bilang isang bansa, bilang isang bayan, maaring tayo po ay mapariwara dahil sa kawalan din ng tiwala sa isa't isa. Tandaan po natin ang katotohanan ay laging mas malakas kaysa takot. Ako po si Sonia P. Soto at ito po ang So to Speak. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun.